maganda yung stand duration niya. And if ever makahuli ka ng tatlo, alam natin yung ginagawa ng vacuum, pinapalapit lahat. Maliit yung range ng Sidereen Crush, pero pagka maganda ang vacuum, mas magiging maganda yung Sidereen Crush na ibabato. So yan, Queen of Pain dito, binan nila for Happy Feet. Si Queen of Pain kasi ganito yan, maganda ang magic damage na binibigay ni Queen of Pain, and at the same time, hindi rin pwedeng baliwalain netong Clutch Gamers yung right-click potential netong Queen of Pain. Unang-una, Slurder dito with the Amplify Damage, papalakasin panalo yun. So, mahirapan talaga sila. And if ever man makuha ng Happy Feet ang tempo nila, isa yan sa mga hero na gagamitin talaga nila. Pa-shoutout naman kay Alfonso Paco na kanina pa nag-aantay ng shoutout nyo. Shoutout sa'yo at kay NJG. Thanks sa accept. O, yun. Alam mo, Besi, okay lang ang pagpapa-accept sa Facebook. Wala naman tayong, hindi naman tayo namimili ng kaibigan. Basta awit lang. Tsaka pagka may pinapalo ako, may na-add, wag sana maraming EDSA yung nawawasak. Kawawa yung mga EDSA natin eh. May kilala ba kayong Pepet na player? Actually, kaibigan, hindi ako nag-Dota 1, to be honest. Nagsimula ako ng Dota nung TI1. TI1 pa. So, hindi ko na inabutan yung Dota 1 days. I think Clutch will take Kunkka, mga kaibigan. So, sabi dito, Skyfall Dota came from the future. Nakuha niya dito yung Kunkka. At nakikita natin ito sa International Games. Nakita niyo ba yung kay Xerox yung ginawa niya? Yung Luna, ginamitan niya ng barko. Yung barko, kinaladkad si Luna papasok doon sa base ng kalaban. Ay, naku. Alam mo, hindi natin pwede sabihin yan. I can neither confirm or deny. So, ayan mga kaibigan. Nantay lang natin dito yung pick. Third pick ng Happy Feet para malaman natin kung ano yung gusto nila lineup. Well, for Clutch Gamers, mukhang all-in sila din sa Draw Ranger since they get the Kunkka. At alam naman natin ang Kunkka, malakas mag-zone yan. Especially with his Ghost Ship na makikita natin. And especially pala yung Torrent. And kung sa takbuhan lang din naman ang usapan, X marks the spot is there. Madami sila masisecure na kill if ever mag-snowball sila dito. Dazzle! I don't understand you, Burritos. Well, hindi mo nga din maintindihan yung pangalan ko. So, mukhang hindi mo talaga ako maintindihan. So, ito, Dazzle naman dito for Happy Feet. They are getting the sustain hero. So, medyo, we could expect a team fight lineup going for the side of Happy Feet. Slardar dito will take advantage of the Dazzle Hill as well as the Grave. Kasi ito yung mga heroes na pumapasok as well as Darkseer pala. Pero kailangan pa natin makita dito kung sino ba yung hero na kailangan i-sustain talaga ng Dazzle ng Happy Feet. Kuya Batos, pa-shoutout ako. Franzel527. Yan, shoutout sa'yo. Mineski tsaka Exec now. Chill. Chill lang kayo. Lahat yan ikakas natin. Luto laban ng WG at Fnatic ngayon. Pero ito mga kaibigan, Clutch Gamers getting that OD. So, hindi nakakatakot na ang Clutch Gamers lineup dito. Especially on that team fight. Kasi kung isipin mo, they are actually going all in dun sa precision aura ni Draw Ranger. They already have 3 range heroes at ramdam ko, kukuha pa sila ng isa dito. Or they might actually go for the center. Ang problema kasi dito for Clutch Gamers, wala pa silang kahit anong initiation eh. Well, Kunkka is good. Pero kasi isipin mo yung torrent, maiiwasan. And at the same time, kung hindi mo mahuli ng torrent, yung barko, yung ghost ship, mahilig din, madali lang din takbuhan. So, yun. Ba't walang international tour ni ang Team Liquid? Ang Team Liquid po ngayon, nag-struggle sila. 5 seconds remaining. Pero meron silang ano? Meron silang ano to? Radiant team. Meron silang DAC ata sa pagkakaalala ko. So, mga kaibigan, yung mga kaibigan niyo diyan na gusto manood nitong
Clutch Gamers versus Happy Feet at nag-aabang doon sa may kabila, sa may Mineski TV. Wala po doon. Dito po ang laban ng Pro Dota Cup 2017. At baka kasi ano eh, baka kasi mag-best of 3 to, ang mangyayari, may conflict. So yung Mineski TV na channel, doon po ipapalabas yung Star Series between TNC. Star Series match between TNC and WG Unity. Solo flight ka ulit, Boss Butters. Yappy. Solo flight ako. Bumili yung dalawa ng pagkain. Pasigaw po ako dito sa Dubai. Dubai! Ayan. Shout out sa'yo, PC if you're right. 10 seconds remaining. So, ito. Tinker dito. Tinker pick going on for Happy Feet. And this is going to be a Tinker of Ben-Hur. They get that Lifestealer. Lifestealer for Pason dito, mga kaibigan. So, it's going to be the Dazzle and the Slaughter going support. Bakit wala din sila sa Dota Pit? ESLW, ESG, well, nag-i-struggle talaga kasi sila. Yung WESG kasi, na nation, country versus country yun. So, siguro, hiwalay sila kasi ng bansa eh. So, maraming team talaga na hindi magka-qualify doon. Ayun. Shoutouts nga pala sa ano, player ng Floodway at kay Loida. Kaano-ano yan si Loida? Thank you daw, sabi ni Nikki HYHY. Ayan. Carry Dazzle daw, mga besi. So, hindi, may Lifestealer sila dito. Yung gumagawa lang ng carry Dazzle nun, si ano yung Miracle eh. Yun yung mga gustong drop ni Miracle dati, yung mga unconventional, yung mga nagugulat yung kalaban. Shoutout sa misis ko na gumagawa ng lesson plan. Shoutout sa lahat ng teachers dyan. Kayo yung mga bayani na nagtuturo sa mga kabataan natin ngayon. Salamat sa ano, suporta nyo. At saka syempre dun sa mga natuturo nyo. At sa pasensya na din. And dito Clockwork ang pinili nila dito for Clutch Gamers. They get a setter. At para din mahawakan tong si Lifestealer. If ever you can get the Lifestealer sa loob ng cogs, mahirapan siya rumiklik dito at yun na naman kailangan ng Lifestealer makadikit dun sa True Ranger o dun sa Oracle para itumba sila agad. So yan mga kaibigan, ito na po ang itsura ng draft. So sino po ang pinapanigan nyo sa draft? Ilagay nyo sa chat. Lagyan nyo na din ng explanation kung bakit. Chill lang tayo. Shoutout so kay Sir Kevin ng Qatar. So ayan mga kaibigan, andito na po tayo sa loob ng mapa. So team rundown muna siguro tayo. Team rundown tayo. Paring Derek Ramsey. Eto na mga kaibigan, it's AU on the Slaughter, Bebebe on the Tinker, Jesse Bash as the Dazzle, Pason on the Lifestealer, and Yaj Doto on the Dark Seer. And for the side naman ng Clutch Gamers, it's Fly Solo on the Oracle, Hana on the Clockwork, Armel as the Outworld Devourer, Abing on the Drow Ranger, and Boombox on that support Kongka. So ayan, game is paused. This is the steady handsome pause. The great Southeast Asian pause. Christian Cason, birthday ko ngayon. Shoutout sa iyo, Besi. Happy birthday na rin. So, ayan, nakikita naman natin ngayon mga kaibigan. Chill-chill lang tayo. Siyempre, wala tayong mga kampiyan. Ano ba to? Ay, hindi, teka. Anong kalaban nito? Happy Feet. So, both are Filipino teams. Well, ang Clutch Gamers, Malaysia-based. Kasi ang manager po nila na si Gangster ay tiga Malaysia. So, alam ko si Fly Solo at saka si Abing nasa Malaysia na. Sing agad yung laruan nila kasi ako personally tingin ko yung experience ni AU as a captain, nakokontrol niya yung mga players niya, lalo na si Pason at si Yaj Dota. At kasi ang naging problema kay Ben-Hur dati is hindi daw nagsasalita. So, siguro ngayon nagsasalita na si Ben-Hur, kaya nagkaroon ng success. So, ito pala yung debut tournament netong Happy Feet. Well, sana magtuloy-tuloy ito and sana ito yung isa sa mga teams na papasasama dun sa top 3. Ang top 3 po natin ngayon is Mineski, Execration, at TNC. So, abangan natin. Baka sila yung pang-apat. Sila ang bumuo
ng square. So yun mga kaibigan, kung ka daw in 2017, wala daw siyang pake, mura ako 25 at wala din, okay lang, wala din naman kami. Ayun na nga mga kaibigan, Ben-Hur dito. Tapatang Ben-Hur Armel. Wala daw sa meta and draft netong Clutch Gamers. Well, actually, ito yung mga remnants nung 6.88 draft. At kung tutuusin mo naman, yung drafting ngayon, tsaka yung drafting ng Boston Majors, hindi naman nagkakalayo eh. Bakit walang team flag yung Happy Feet? Baka glitch or bug lang. So, chill lang tayo. Meron yan sila dati, alam ko eh. Pero ito, they're actually utilizing dito yung si AU dito, actually utilizing that top lane jungle for the Radiant and Boombox dito. Nilalagyan niya ng onting pressure para hindi makuha ni AU yung gusto niya. Sino po nanalo ng TNC exec? TNC po, 2-0 ang nangyari. So, yan. Mga kaibigan, talo na kasi sila. Well, wala naman talo pa agad dito. AU dito, utilizing the jungle. Nakikita nyo naman, hindi passive dito si AU eh. Hindi siya yung klase na support na makikita mo na laging nag-aabang lang. Kasi yun yung problema for supports eh. Kapag ka nag-aabang ka lang, mas mabagal na nga yung ano. Pero ito mga kaibigan, Indie Films. This is the Indie Films. Hindi po gumagalaw ang mapa pero ginugo ang mid dito. Tinker, tingnan nyo yung life bar niya and I think he will go down. Boombox dito, tanking the tower. Ben-Hur dito, getting the first blood. And nice call dito. Nice decision making from Bebebe mga kaibigan. He goes back and he waits until mag-low dito si Boombox at he uses the rocket to secure the kill. Yun nga. Clockwork boy, malakas yung damage yan. Oh, madami. Nakikita niyo naman yung dynamics ng draft dito ng Happy Feet eh. Meron silang pang pick off, meron silang pang high ground, meron silang pang sustain, meron silang pang setup. Well, for the side naman ng Clutch Gamers, I could say na pareho lang sila. Pero tingin ko, in terms of hero, mas effective ngayon yung mga heroes na pinili netong Happy Feet. Ayun na nga, well-rounded pick daw dito. Well, actually, tama nga yung sinabi mo. Pero kailangan din natin isipin na one good hook could actually change the tide of a losing clash for the side of Clutch Gamers. Unang-una kailangan mo isipin na kunyari mahuli mo si Slardar at si Lifestealer na nakasakay siya dun sa loob. Pero dito, Boombox putting the pressure on AU dito. Hindi niya pinapag-farm. Hinahayaan lang niya. And Yadji Dota dito, they will actually utilize this ano eh. Kaya nandito nakastay si AU. I-utilize nila yung Ion Shell tsaka yung ano, yung Sprint plus yung Slytherin Crush to get kills at the top lane. At alam naman natin si Drone Ranger, hindi siya tanky. As well, sobrang lambot nitong hero na to. So, kayang-kaya ng Slytherin Crush, onting right click, plus yung Ion Shell. Tsaka kung mag-aganis pa yung Tinker. Yes, tama-tama yan, Bessie. So, yung mga analysis nyo, ilagay nyo lang dyan. Nagbabasa ako ng chat. Ilagay nyo dyan. Babasahin natin lahat ng magaganda. High ground defense and pick-off potential for sa HF. May teamfight, may edge ang CG knowing the fact na kayo. Oo, tama yan. Paring KM, pero mamaya na. Hana dito, I think will go down. He uses battery assault, pero so much for that battery assault. Hindi na siya makakatakas dito. First two kills dito, going to the side of Happy Feet. Kailan ang laban ng Team Onyx? Ang Team Onyx po ay lalaban sa DAC pa. Sa DAC North America qualifiers. So, ayan. Actually, nag-check ako ng Facebook ngayon kasi, Bessie, alam mo, madami din nagtatanong sa chat kung ano yung mga insights natin. As well as nagbibigay din yung friends natin dyan. Kaya ako, hindi ako nag-ano eh. Hindi ako nag-decline ng accept eh. Pero ito, mamaya na yan dito. Abing! Mga kaibigan! Yatch dito. Uses the search Ibaka to go out at wala na makakapag-slow doon. Kapag ka na-search Ibaka ka na, fly solo, TPing at bot, wala siyang kamana-mana and he will try to kill Pason dito. Pero ito na, fly solo, tignan natin, he gets the kill. He secures the kill at kahit tumba ang clockwork doon, good move for fly solo, rotating at bot, kinuha niya yung kill sa position 1 dito ng Happy Feet.
Wala naman tayong ina-underestimate dito, pero kasi ang sinasabi lang natin, basing KGOD4451 is in the meta, in this current meta, mas effective yung mga pinili ng Happy Feet. Pero yun nga lang, in terms of execution, doon natin makikita kung ano ang tamang gawin. Doon ang tamang mga gagawin dito ng CG. Kasi meron nga silang clockwork, kayang-kaya niya i-neutralize yan. That is the word, that was the word that na hinahanap, yun yung hinahanap kong word. Yung mga kaibigan. That was the word that I was looking for. Tama ba? Mga kaibigan dito. Pero chill lang tayo dito. Alam nyo, yung ako na mag-isip ngayon eh. Ang dami pang task this day eh. May mecha. Oh, mecha lang din. Pero kasi, in terms of sustain, yung single burst na heal, meron dito ang CG eh. Mecha dito will go to the side of Oracle. Tingnan natin kung clockwork ang kukuha for extra tankiness. Hindi ko sure, pero ito, AU dito with that invis... Oh, hindi. Sod lang dito, pero he gets the Iron Shell. They go for the flank at abing dito. Walang kaalam-alam na wardan na siya. Jesse Bash dito, stand up. Napapalibutan ka na namin. Wala ka nang gagawin. Eto na, the gas, Abel gas, mga kaibigan. Pupunta sa side ng Snarder and Jesse Bash dito getting caught out. He uses the grave and goes for the TP. He will get out. Sobrang gandang disengage dito for the side of Happy Feet. And tignan na natin yung net worth, mga kaibigan. So, yan. Ah. Punta din kayo sa mga kaibigan sa ano ah. Sa Mineski.net, meron tayong tinatawag dyan na Caster's Couch. Na ini-interview yung mga casters ng Mineski TV as well as other casters. At tinatanong doon kung ano yung mga hobbies, kung paano sila nagsimula sa casting. And ang pinaka-latest po nakasama doon is si Swarly. Yung caster natin na laging natotokhang. Saan ako pwede upload to sa YouTube? Oh, i-upload sa YouTube to. Uploaded na lahat kanina. So, after nung game, ina-upload na agad para dire-diretso na kayo nanonood at sa mga hindi nakapanood. Pero ito na, mga kaibigan, Indie Films na naman. Hindi na naman sumusunod yung camera, mga kaibigan. Pero nagkakaroon ng bugbugan dito sa may taas. Draw Ranger will go down. I think Slaughter will go next. Pero ito na, AU using the trees to his advantage. Pero ito, Boombox dito. Pinapalo ni Pason, mga kaibigan. And Pason dito, taking down Boombox. And ito, Mamba out na dito sila Yadge. Naku po, napakagandang showing dito for Happy Feet, mga kaibigan. Sige, kumain muna kayo. Ako na bahala dito. Tatankingin ko na to. I'm tanky. Sino ang captain ng Clutch Gamers? Si Fly Solo po. Ano po ba mahimbay rules ngayon, pub game? Well, there's the Monkey King. Tekis ngayon is a top pick. Luna pa rin. Pasok pa rin si Luna dyan. And yung magic damage na Ember Spirit. Trend Protector, actually, hindi siya ganun kaganda. Kasi kung titignan nyo yung talent ganito, mga besi ha. Kapag ka kayo, titingin kayo ng talent, huwag nyo tignan as if na magle-level 25 lahat kayo. Lahat ng hero sa laro, hindi kayo magle-level 25 basta-basta. Kaya tignan nyo kung ano yung gagawin nyo. Pero ito, Hana dito, trying to kill off Jesse Bash. Pero Bash dito, uses the grave. Pason dito, Pason loyalty. Respect, mga kaibigan. Chasing down Hana. One more hit, and Hana will go down. And yep. Oh, hindi. Gab09, hindi ako si Denki. I am Butters. At sa totoo lang, kapag ka nalaser ang OD, kasi ang first kill ng OD is considered as right click pa rin. Tama. So, magmimiss pa rin yun. Rinig ba ako? O, rinig ka. Rinig okay. Na rinig kita. Okay, beautiful. So, yun ang mga kaibigan, nandito na. Si Aura. Sakto lang ang dating ko. O, yakin yan. Yakin yan. Ano ba yan? Alam mo naman ako. Pero mamaya na ako po, si Boombox. Ayun, dumating lang ako, nasaktan na kagad si Boombox. Hello sa inyo lahat. Ako nga pala si Denki from Minasik TV. Galing lang ako sa may labas ng konti. Pero yun nga. Biyara na kagad. Yun na nga. Mga kabrodi. Mga kabrodi, chill lang tayo dyan. Dalawa na kami. Wala ba kayong giveaways? Hindi po kami... Nagpapag-giveaway lang tayo kapag ano eh.
kapag major, pag may pera ganun, eh wala eh. Mahirap ang buhay. Mahirap ang buhay ngayon. Ay, GG cameraman. Yung cameraman talaga yung may problema dito eh. Indie Films. Wala kaming kinalaman ha, hindi kami kumukontrol ng camera. Kung pwede lang kami na eh. Eh, kaso hindi. Kaso kumaka-accident. Relax ka lang. Kaya pabukas nga ng XCOM. Brody, anong XCOM? Galaro ako. Anong mag... Habang nagtatraba... I mean, di pa lang mag-galaro. Ay, di. Mag-ano pa ako eh. Mag-steam guard pa ako eh. Hassle. Huwag pero, na, yan, yun na nga. Yun na nga. Mga kaibigan, 6-2 ang score. Happy Feet dito. Tama ba? Happy Feet. Eh, is doing it. I like their lineup. Very flexible. They have the push. They have... the gank, they have counter ganks actually, and also clash completos regalos. And I actually expect Happy Feet to have this game. Maliban na nga lang kapag kinonsider mo na may throw ranger yung clash. Ay, clash yung clutch. Clutch gamers, diba? Shoutout sa'yo, Math30. Math? Ano? Math30. Kain-kain din po si Kuya Butters. Ako, tumatangke lang ako dito. Oh, parang hindi ka kumain. I'm just doing my job. Ni paring tawag dito Ben Hur. Oh! Hookshot made! Robot versus robot, mga kaibigan. Gundam versus Robocop. No, nako, wala na. Baka umasa dito. Fly solo killing Ben Hur at ng anak dito. Pason is going for it. Pero mabilis na ano, false promise, change target kagad. Fly solo, try his best. Magandang tulak mula kay ano, Clockwork. Pero still, there's gonna be a casualty in the form of Fly solo dying in the hands of Nico. AU, Yappy Baller. Alam mo, pang counter sa Tekis ngayon, kaibigan, ano? Disable. Malamang. Kapag ka na-disable mo ang Tekis, mas malambot pa yon sa malambot na unan mo. Tekis ah? Oh. Salamat, Einstein. Gusto namin, mga kaibigan, gusto namin ng lechon sa Cebu. Uy, ako din gusto ko ng lechon. Nandiyan kami, nila Denki, Manjin, Kuya D, Boss Lon, Boss Bloody, Super Kojak, sino ba nakalimutan ko? Actually, andun din si Ruben at saka si Dex. Oo, oh, doon kami. Si Mineski Red na nag-flip top talaga at saka si Enrico. Iglesias? No, Enrico Iglesias. Anyway, yan ang score ngayon. 7-3, pabagsak dito ang gold at saka XP. Going towards Clutch Gamers, so far they're doing good. Pero tingnan natin mga kaibigan. Remember na ito po ay ang lower bracket finals. Whoever wins this one will be facing Mineski Dota sa grand finals ng Pro Dota Cup Southeast Asia. That is correct. Pinoy ang nasa top 3 natin. Pero dito, will they go for that deny? They won't. Pero AU dito trying to chase down Fly Solo. Fly Solo dito, disarm. He uses the magic resistance pero hindi kailangan ng magic resistance sa Lifestealer and Lifestealer dito. Can still hit. Boombox, Boombox dito. Nagkamali ng bato ng ano. Okay lang yan. Pababilis yung drum lang yung ram. Ram pampakunat. Oh, vacuum in. Samantala si Pason dito. Gigil na gigil. Oh. Gandang pantago dito mula kay Armel. Abing will still die. Tatakas na lang ata si... Oh! Spaghetti would be connecting 10-4. At least nakapatay ang Clutch Gamers. So, Armel killing the Slardar, Nico Ayo. Solid. Pero si... Ano? Ano yan? Anong problema ang... ito yun, di ba? Sa sino? Alaksan? Oh, sa Alakdan. Sa Alakdan. Ba't anong reklamo niya? Oh, diba, ba't may casters ano si Swarly? Oo nga. Tingnan mo nga yan. Ano nang sinabi niya? Okay ah. Shoutcast. Ay, ala, oh, may atraso ko kay, ano, kay Izo. Bakit? Ngayon dapat yung interview ko. Ay, sorry. Kailan ba kami? Ala. Shoutouts nga pala kay Izoid. If you're watching right now, I'm sorry. I forgot that I have an interview with you. Good luck sa D&D. Wala si Captain Ashier at saka si Birdman. Pati si Snuffdog, wala din. So, mamamatay sila sa kamay ng dragon. Ito na mga kaibigan, pinagpapalo sa mukha dito si Jay Skills. Pinadel ng pinadel at he won't get to use. Oo, pero may invisible dito. Yes, Clockwork dito, hookshot para sa nag-iisa na Ben Hur. Yun, binigyan ka agad. Neck Nico A would be next. Nag-stump the yard pero kulang si Withering Crush Boy. Wala. Anong magagawa dito? Boombox. Is on there, ano, is also joining in para makapag-push. Mahalaga din yung kanyang setup dito. The X marks the spot into the Splash Island.
Kung sino man ang mag-TP, mabibigyan talaga. Para daw akong British, wala daw kasi akong R. Wala pong R ang British? Oo, oh, don't know that. Britain. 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 Oo nga, no? Britain. Britain? Britain. Nomad. Nomad. May fanpage. Charos nga pala kayo. Ah, gusto nyo palang ano, halimbawa, wala ba kayong magawa? I-follow nyo ang fanpage ni Nomad PH. Oo. Oh. Hindi, besi, Mang Tomas 2351. Kasi yung casters, lunch, yung parang pinaka-inupuan namin, malayo dun sa camera. Yes. Yung nagtumatakbong PC. Uh-huh. So, nandito kami nakaupo lang, yes, at nag-expectate lang. Magkahiwala yung production area sa casters area. Yapi. Para maiwasan yung pagliligawan. Para... Siyempre, para malayo sa ano, kasi magkatalsikan ng laway. Siyempre, dito. Siyempre kasi ano, may nag-iingay yung mga prod. Oh, ikaw! Anong ginagawa mo dyan? Ba't puro kalande? Oh, yeah. Ayun. Ginagawa mo, asa mo dyan? Anong ginagawa mo dyan? Blank, blank. Yung mga ganyan. Yan yung pwedeng sabihin yung mga pangalan. So, anyway, 11-6 ang score. On the other, ano, kumbaga parang kahit lamang sa kills, dito ang Happy Feet looking at the individual net worth. It's gonna be the OD Alcacid plus... Bakit daw hindi pinipili ang Lion ngayon? Madali lang. Ewan ko. Wala lang. Ba't ka maglalayon? Eh, may ogre naman. Oo nga. Hindi kasi in terms of ano, in terms of support, kung ang right click ang hinahanap mo, you can go for that ano eh. You can go for that ano, ogre magi for the bloodlust as well as a good yung stun niya. Ano yun? Ang tawag doon? Ignite. Flame fire blaster. Fire blast, tapos yung kapag kayong inaganibs mo, unrefined. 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 So, in terms of ano, stun, or in terms of utility, unrefined. Mas maganda kasi si Ogre Magi ngayon. Paliwanag ko sa inyo, ipinapakita lang nun na sobrang passive na ng early game ng Dota. The Mirvac na ang pinaka number one na support, eh, nagbibigay ng, kaya siya pinibuild dahil sa buff, sa magbibigay ng buff, eh, isabihin, napaka passive and napaka mid game oriented. Mm-hmm. Kasi, ito ha, paliwanag ko lang ha, harasin mo yung offlane, ano gagawin niya? Sige. Ano gagawin? Pag hinaras ko yung offlaner ng kalaban, ano gagawin niya? Di masagot ni Butters. Dalawa lang. Halimbawa, hinaras ko yung offlane ng kalaban. Anong gagawin ng offlaner? Magja-jungle. Magsha-shrine. Magba-bounty rune. So, kumbaga, yung effort ng isang aggressive support, wala. Gets nyo? Dahil yun sa shrine, dahil sa bounty rune, kumbaga parang madali maka-bounce back. So, lahat ng effort mo mapapunta sa wala. Hindi katulad ng dati na kapag pwede ka makipagtosayan sa harassment, tapos ang gagawin mo, kapag-deny ka na lang sa neutrals. Okay na yun. Pero ngayon, hindi. Kaya kapag nakipagsabayan ng support sa isang offlane, lugi ka pa. Kasing offlane, kukuha lang ng bounty rune, kukuha lang ng shrine, okay na siya. Samantalang ikaw, aawayin ka pa ng kapwa mo, ng kakampi mo, kapag kinuha mo yung shrine solo flight. Diba? So yun yung punto. Kaya mas maganda ngayon sa mga support, mga pasibo lang. Or magagang sa mid pag level 6 na. Pero mamaya na ho, hook para sa isa dito. Naku po, nahuli ang dalawa. Ilan nahuli? Dalawa ba nahuli? Naku po, sabay spaghetti pababa. Nasaktan at naitulak si Darkseer and Pason trying to go the other way para makatakas, samantalang Benhur spamming all those rockets pero mabilis na false promise. Can he save himself? Pero Pason dito, na, maling base ang napuntahan and good fight coming out from CG dito. Hold for my chest. Nabigyan. Ganda ng rotation dito sabay kahit anong effort na ginagawa ng Tinker, parang wala siyang bilang. Dahil, ano lang eh, parang the mere fact na yung clockwork nakakahuli ng dalawa na ganun. And then, perfect setup opportunity for CG to actually drop everything. Clutch Gamers has the boat, yung gust, yung Sanity's Eclipse, and of course, yung torrent, talaga nga naman. Baka makakilos ka, diba? Pero ito yung hinahanap na fight kanina pa ng Clutch Gamers eh. Nakikita naman natin na kayang-kaya talaga i-neutralize na itong Clockwork and Lifestealer. Mapasok ka lang sa Cogs, hindi ka naman kukuha ng Hurricane 5 para makatakas sa loob eh. So yung Lifestealer dito, ang kailangan talaga kontrolin na itong Clockwork. Actually, yun yung narisi ko kung bakit hindi naman masyadong ginagamit si Clockwork eh. The mere fact na nauso na yung Hurricane 5, yun yung pangontra sa kanya eh, 4 stuff. Force your way out, tiisin mo na lang, tiis pogi ka na lang dun sa minus mana. Makakatakas ka, tapos nga patuloy, nga Earths Incorporated. Yung clockwork, kailangan pa niya sumira. O yan. Kung sa tayo ulit sa game, may nag-PM sa akin, kung saan daw ipapasok yung pera eh, Diyos ko. Ano ba, ba't ipapasok yung pera? Yung sa Alaksan, yung 80. Hindi sa akin na lang. Eh, kanino daw ibibigay yung details? Ano ka ba? Kailangan natin. Ha? Eh, di sa inyo. Hindi, kung kanino nga daw ipapasa, para doon ipapasok. Hindi natin. Feeling ko dapat dinerecho nyo sa... corporation sa G Arena.
Hindi ko alam ko kasi ito ah, baka hindi naman sa masama ako, hindi naman sa ano, pero lalo. Baka ano kasi, baka bumili ng bagong bisikleta eh. Tandaan nyo, ingat tayo. Ingat. Wala na mapagkakatiwalaan ngayon. Ayun nga mga kaibigan, kung napapansin nyo ang trend ngayon, lamang po ang Happy Feet in terms of kills, pero the network shows otherwise. Mga kaibigan, lamang po ang top 2 po dito natin is yung OD Alcacid at si Draw Ranger. Smoke gank mula sa Happy Feet. They're look, trying to look for someone pero wala silang maabot. And they're thinking na someone is actually farming in the jungle, maybe, just maybe, pero wala silang maabutan dito. Not even on the ano, the southern jungle area. Wala rin sila nakita. Ano, ano to, northeastern jungle area. Walang tao, mga kaibigan. But this can be turned into a tier 1 push sa may bottom lane, which is also okay. Pero kasi ang maganda dito sa lineup talaga ng Happy Feet is yung Tinker. Yung Tinker can shove the lanes by himself while his team goes for other towers or other lanes. Paano daw kay All Hodge? Ang ano dito natin, ang punto dito, the Tinker is heavily countered by the Clockwork. Mm-hmm. Bakit? Yung kapag ako nga rin, nag-ano ka, nag-dagger ka sa punuan. Kapag ka ikaw na rocket, may vision na binibigay yon. So, ibig sabihin, kapag ikaw naispatan ka, instant, pwede kang gamitan na hook. Ganun, pero ayun na nga, mga kaibigan. Ganyan na ganyan. Oh, what a bad day. Pero ito, nice utilization of the vacuum dito for Yadge Dotto. Pero ito, boombox dito, pinalupog mga kaibigan. Nice one. And Pason dito, na-isolate sa kanyang team. Wala siyang tulong dito. And the Gravy is there. Pero ano nga ba magagawa ng Gravy? Will go down to the hands of Fly Solo. Walang position 1, walang setup of, wala dito yung support setup ng Happy Feet. Clutch Gamers, the only thing that they can do is to counter the creep equilibrium on the bottom side of the field. Nasa kamay ni Ben Hurambola. May Gem of True Sight na nahulog. Sino makakuha? Yun, yung courier nila. Hindi napansin. Hindi ata napansin ni, ano, ni Clutch. Antindihan, no? Si Swarly, may caster scout. Yung mga nagtatrabaho ng... Yung nagkakast talaga, sila yung hindi na-interview. Beautiful. Yan, di ako na-interview... Na-miss ko yung interview na casters. Yan, yung article interview. Dahil sa pagko-commit ko for this event para sa Pro Dota. Favorite hero ni Swarly, si Taskar. Si Taskar, alam mo na. Favorite anime, Death Note. Ew, Normie! Ew, Normie! Normie! Mainstream! Unfriend ko na nga yan. Oo, yaw namin yun. Normie. Malaman lang. Ang mga totoong lalaki, ang favorite anime, Boku no Pico. Yan yung mga ganyan, yung mga hardcore. Sir, thank you at Butter. Segway naman, nadurog po ng WG ang Fnatic. Fearless Morgas po para mamaya sa laban nila ng TNC. Well, kung may team na kamatch or makakatalo sa WG, alam natin na TNC yun. Mabibigay daw ba kayo na freebie sa SM Cebu? Hindi namin yung event. Hindi namin yung event. Guest so, lang kami. Guest lang kami. Ito yung pinakamasarap na event na pupuntahan ko sa buong buhay ko. So, literal na hindi akong organizer, hindi ako yung gumawa ng, hindi ako yung gagawa ng social media plan, wala akong kahit ano, walang caster's ano plan. Ano natang yung mabibigay lang namin sa'yo, is ngiti sa iyong mga labi at picture. Kung mabigyan, limbab, abutan mo 1,000, papatalo ko. Pero, oo. Diba? Ganun lang tayo kabili. Ganun kadali. At kung kaabutan mo ako ng 2,000, ikaw ay bibida ko dun sa casting. Oo, kahit di ka naglalaro. Ikaw, oo, ikaw ang bida. Idol. Idol kita. Ikaw ang star. O, pabati po, Boss Dengue. Binati natin kanina. All Hodge. Shout watching out from Damam, Saudi Arabia. Pabati ko, Edeg. Hello sa'yo sa matawa. Kinakalmot ako sa... Suntukan daw! Oh, si Eyo! Sasali ba sa gera? Pero pinapalo siya ng mga bato! Na-na-na-na-na-na! Ayun. Benhur dito umaabol ng Rocketeers. Boom! Here Rocketeers we go! Ganda. Nakita mo yun? Come with me! Nakita mo yung ginawa niya, no? Ni Baby Baby, ni Benhur. Yung rocket, bago tumama yung rocket, biglang laser sword in the face para tumalbogus pa nito. Securing the kill. Beautiful. Mula sa isang Tinker na nakaagan yung Scepter ngayon. Alam mo dati, naalala ko pa parang maraming nag-question kung makabupo na agas. Pero may meron nakabupo! Oh, Stunit! What a bash! What a bash! Mula dito. Kaya na, pero yun, Torrent Splash Island. May pero he has the laser, hindi magbabounce. Masakit! Ano yun, parang mag-automate yung mic ko. Parang ayaw na niya akong pagsalitain. Sorry naman. Pero baka naman nairinig naman ako. Oh, nairinig ka naman. Nairinig naman kita eh. Oh, parang naramdaman ko, nagka-cut off ako eh. Wala lang. Alam nyo, heavily countered po talaga ang Tinker dito. And I think Clockwork is one of those heroes na bumabalik kasi sa Tinker sa meta ngayon. So, nangyayari,
nagbumabalik din si Clockwork. Kasi if ever may makakahuli kay Clock, kay Tinker, one of the best heroes dito is si Clockwork. Kaya nga. Pero hindi naman siya babalik. I mean, isa lang siyang niche pick. Situational. Oh, situational pick. Situational saka, pick. Situational. Situational. Chung-chung-washer. Oh my G. Yan. Holy macaroni. By God. Yun. Yun ang labas ni Clockwork. Bakit daw nag-vacuum dun sa likod hindi sa Clash? Well, actually, sinave niya yung Tinker na bubulihin lang netong Clockwork hanggat hindi niya tinatanggal dun. Kaya gilabas niya si Clockwork. So, ang laking role na dapat po nandito ni ano ni Ben-Hur. Dapat hindi siya matamaan ng hook. Kasi every time na ma-hook siya, laging maglalagay ng vacuum si Yudge doon para iligtas siya. Anong naisip mo pang kontra sa hook? First up, nabibilin ng Slardar mamaya. So Slardar na mamaya ang bahala. Hindi, pero Tinker dito, Tinker, ayoko na. Sabi niya, ako na. Hay, nako. Yan, hindi na siya umasa kay Yudge Dota. Baka magsuntukan sila nito. Pero hindi naman. Check lang yun. May force tap na siya. Oo, sabi niya, ako na mag-go force tap. Anyway, you can do the force tap refresh. Well, ikaw ba gusto mo yun na item pickup? I think in terms of mobility, okay siya. Ako. Pero yung explosiveness ng Tinker, medyo napapabagan. Oh, ako kasi gusto niya eh. Ustoy. Pero ito, sud. Nag-sud sila. Sud. Walang tanong sa sagot. Kaya nag-sud. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Shoutouts nga pala kay... Kamukha talaga ni Sud si Trike, promise. Uh-huh. Shoutouts nga pala kay parent Trike. Hello. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Shoutouts, naalala ko to. Naalala ko tuloy yung mga old school. Yung buhok nga ni Kuya din na gaara, kulay pula na mahaba. Yung buhok ni Lon. Si Lon dati afro. Pero mamaya ito naman, nahuli naman pa. Oy! Ito naman mga kaibigan, na dagger out by Yudge dito and no X marks the spot for Boombox. Meron na X marks na X mark niya pero doon na mismo sa base. Kung hindi na mag-iisip si Yudge dyan kung mawala siya. Si Ben-Hur nagkaparami lang dito ng mga match at Mamba out to safety. Tinatamaan si Abing Bing Bing. Yan ang bagong kanta ng AOA. Pero okay lang sila dito. And older than 11. Dyer's bottom tower is under attack. Yeah, you guys, it's right. I'm told by the way. Oh, yan yung mga Twitch memes. Boss, thank you. Pabati naman dyan. GF ko, nanonood rin ng Dota 2, si Clarice. Ayan na, Kuya Butters, yung sinasabi natin yung factor ng Clockwork na kailangan i-assimilate ang mga carry ng HF. Well, that is the analysis na hinahanap natin. Pabati daw, thank you from Italy, sabi ni... Oy, ito, Pason, mga kaibigan! Habang naglalandian tayo, Armel dito, pinagpapalo ni Pason. Pero Hana dito, nagsusuntukan na sila. Hana, shrine sila lumaban, pero Pason dito. Na X-Mark, he is stunned! A four-man vacuum! Pero mga kaibigan, no follow-up. Ayun, double kill para kay Armel at dati sa sad case para sa happy feet ngayon. Triple kill para kay Armel. At may kuryo niya, lumilipad-lipad, umiikot-ikot mga kaibigan. Gem was taken by CG. Nakuha ba na Clutch Gamers? Nakuha na CG. Oo, and anyway, kitang-kita ni. Well. So malaking factor na nawalan ng map control. Well, actually dito, in terms of objectives and kills, lamang na lamang na ang CG. Well, dami nilang pangontra sa Tinker. Jong color, lubog pa lang ni Armel, sapat na eh. Yung hookshot ni, ni Clockwork, ito ni Rappi, tapos meron pang X marks the spot. So what would you do as a Tinker? Taas kamay na lang, di ba? Hindi ka makakapag ano dito eh, hindi ka pwedeng mag-steady hands. Pero sa totoo lang, in terms of mid players, I think kasi ang kailangan natin bantayan dito, lagay natin sa radar natin si Ben-Hur at si Armel. Kasi si Armel, explosive talaga yan eh. Ang problema kasi dati, medyo nagkakaroon sila ng problema sa communication. Pero I think this is the team na talagang gagamitin yung talent ni Armel na buong buo. Oo nga. I mean, ano kasi, skill level ng player, given na yan. Ang ano dito is yung synergy niya. With his team. With his team, yung teamwork. Oh, nakita mo yun? Boss Butters, pagkatapos po ba na itong Grand Finals na? Alam ko bukas eh. Bukas ang Grand Finals. Alam nga naman tuloy-tuloy nila dito, di inatake sa puso itong mga to. Oh. Pero pwede rin naman, walang masama eh, kung pwede lang. Kung matake din sa puso, problema nila yan. Pero best of 5 ata yung finals. Best of both worlds. Best of three lang lahat. Nako po, parang Colombian. Kuya Butters, ang ganda ng accent mo pang British, wala kasing R. Kakabasa ko lang kanina. Okay. Shoutout sa'yo, NAG. Yes. NJG. See what they're gonna do right now. Would this be a blink in? Opportunity, hookshot made. Hoy mga kaibigan, pero ito, Yudge Dota, hindi siya makakapag
isang wala kang four stop. Wala na, isang mabilis eh para sa kanya. Monster kill for Armel. And this and looks like the doomsday clock is ticking. Clutch Gamers are now doing it. They're gonna take the tier 2 mid. What can Happy Feet do? Short answer, nothing. Unless they're gonna commit without the vacuum wall, I don't think so. Hindi, wala. Hindi, pwede siya naman siya mag-buyback dito. Pero shoutouts kay Jelly, nanonood na naman siya dito sa international stream. Shoutouts kay Jelly Jelly. Ooh, Jelly Jelly. Ooh, Jelly Jelly. You not. Pat- na shrine, shrine, shrine. Walang kinalaman wasak na shrine, ang shrine, Edsa shrine. Shrine, mga kaibigan. Ako po. Wasak ang Edsa. Butas ang car wash. Hindi na pinakilos dito. Wala, mawasakin talaga yung Edsa dyan. Ano ko ba? Oo. Oh, oh. So, ayan. Naramdaman niyo na ba the alat is real? If Clutch Gamers can actually do it, let's see if they can, kumbaga, lean on their momentum. Pero maramdam ko, kapag natalo dito ang Happy Feet, kailangan na mag-step up ng Happy Tick tsaka ng Happy Legs. Kailangan na tayo ng Happy Oo. Tick. Shoutouts nga pala sa mga membro ng Happy Tick. Happy Tick si Lalaki, si Warly. Yung team walang pag-asa. Sino ba mga member? Happy Tick yan. Si Ruben tsaka si Kimbalete. Tapos isama na si JB Gravy. Team Happy Tick. Shoutout si nga, Little Lapid Cool J. Shoutout si kay LL Cool J. Si uh-huh. Little Lapid, ang Little Lapid ng esports. Little Lapid Cool J. Ang dami-daming barrel sa CS:GO, laging naka-dual Beretta. Little Lapid Esports. Mark Paolo ng Pisa Italy. Shoutout sa shoutout sa Pisa Italy. Italy. Yan. Shoutout sa mga kakilala natin sa Italy. Hello nga pala kay Candy Grace, yan taga Italy yan. Matagal na nating viewer yan. Sino nga meron yung mga si John Francisco? Nasaan ka na ba, pre? Yan yung ginawa nating admin niya ng ano, kasi lagi siyang aktibo nanonood. Sana nanonood ka pa rin. Last year yun eh. Last year, I think. Oo. Kasi pag ano, sabihin mo lang kung nandyan ka pa ulit, bibigyan kita ng an offer you cannot refuse. Ayan, mula sa Eric Bishop ng Domineski. Kabahan ka na. Sana nanonood pa rin siya. Sana nanonood pa rin dito si paring. Di, hanapin mo sa Facebook. Hindi, siyempre, tayo busy-busy. Anong team dati ni Armel? Asian Arena po. Asian. Asian sensation. Tanong ko, bakit puro Malaysia ang flag nila AU? Eh, puro Pinoy naman sila, di ba? Eh, kahit naman sino yung hindi itatakwil ang pagka-Pilipino. De joke lang. De, feeling ko, ano lang yun, kasi dati silang nasa TNC. Ay, TNC. Fanatic. Kaya naiwan lang yung flag nila. Mga kaibigan, pero ito, AU trying to flank and they will spot out Hana dito. Ang pinakauna nila may spot nila. Pwede na yan! And fly solo, Hana, mga kaibigan. Ang una nila nakikita, ang kailangan mo natin tandaan dito, Hana, nasa kanya yung blade mail. Nako po, Crimson Guard is now online para kay Rappi Ballers. Rappi Ballers. Si... Rappi. Kita ka, boy! Niloko ka lang namin na Psycho Katol. May words kami, oh! Pero pasod dito, bumaba na, sabi niya, take me, Kuya Rodel, eto na mga kaibigan, take me down. Ayun, pero nagkaiba-iba na po ng takbuhan dito, tali ka agad, wala na siyang rage. Pinaso agad ni Armel at binarera ni Abing Bing Bing. Oy, pero may grave dito, oy, nice tulak, hindi siya nakalusot. Oh my goodness, may X marks pa, sabay DCD. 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 Screen B. Sir Deggy, nandyan po ba si Mineski Jenny? Wala po. Nasa kabilang Armel office. Ba yung kapatid ni DJ? Hindi po. Yeah. Si ano yun? Si ano yun? Si pareng Derp. Si Derp. Si ano yun? Si Fred. Shoutouts nga pala kay Fred. Mampusti. Tropa natin yan. Tsaka si Erica Ilaw. Yun, matay na nga. Uy! Grabe naman yung laser nun. Coming out from ano? Tinker. Pero wala. Yung the damage is real. Wala. Ayun. Pinasok na si G dito. And with the draw right in their hands. So, in their team. Yan. Mabilis na pagwasak mula sa kanila. The tower. Eh, ano naman, no-brainer na yan. Kasi ito, especially ka, nakikita mo pa, walang bawas dito yung Tinker. Oo. Nakita mo naman, ginamitan lang ng Fates Edict. Yappy. Hindi po ngayon ang finals bukas po. Best of three po yun. Kung sino manalo dito ay lalabanan ang Mineski. Malay mo ngayon na pala rin yung prime finals eh. Nung nililihim lang sa atin para hindi natin alam na OOT pala tayo. Pasok! Boom! What would you do next? Hindi nakapag-stop the yard! Hindi nakapag-slit rin Crash Boy! Oh my goodness! Na silence the gust coming in from Clutch Gaming's Abing. A four-man vacuum, napakaganda, into the wall, no follow-up, at yun na sana yung inaabangan ng Happy Feet dito para makabawi. Napakanta na sa'yan, to the window! To the wall! Pero walang follow-up. Shoutouts kay SDNGTV.
Walang Blink and Slytherin Crash Boy. Ha! Ooh, ooh, ooh. Wala. Sayang. Wala eh, sayang eh. Manalo na sana eh. Wala lambot na sana itong mga to eh. Apat na yun, ano eh, ujeli-jeli na sana eh. Kaso, wala. Hindi naman, hindi nakapag-uwa. Hindi nakapag-uwa eh. Na-cheer up tuloy sa dito, pero to. Let's see what the CG do. They know that they're, kumbaga parang search and rescue operation para mahanap dito. Pero ito, si Bessie, Peter. They spot out that starter. Mga kaibigan. Pwede na yan. Ito na, the hook. Tingnan, the hook. The hook. The hook is on fire. Wala, wala. Si Odi po, yung Armel Tabios. Yeah, Tabio. Si Armel Tabios. Chow Su, shoutout sa'yo at sa nanay mo na nanonood sa'yo. Kapatid ni Armel Tita, Tabios. Shoutout sa inyo. Si Julius Tabios. Mm-hmm. Replay to, di ba? Hindi po. Hindi po, totoong hindi buhay po. To, totoong buhay to. Ayan. Shoutout po sa boyfriend ko, si Marlon Sirmona. Simona, from Novaliche. Sabi ni Thea Perez, 03. Yeah, shoutout sa boyfriend mo. Shoutout sa boyfriend mo. Si paring Marlon. Marlon. Simona. Simona. Malapit-lapit lang yan. No baliches. Konting abot lang yan sa amin ng pizza. Okay lang sa amin yan. Opo. Ayan. Sobrang tagal naman ng delay natin dito. Tingnan mo, 10 years ago, bago nila nakita na yung nangyaring. Posing-posing. Pero no, CG, now are, ano, kumbaga parang collecting themselves. I think well, again. If matalo, ang ganda na pinapakita ng Happy Feet dito. Pero oh, ito, hata na mga kaibigan dito. Going isolated. In. Isolated. Nowhere to go. Pero back ito, down. Eh, yung mga kaibigan. Laseran mo naman, Bessie. Parang hindi masyado masakit yung right click ng Clutch Gamers. Hindi na kailangan kahit ano pa. They would be able to escape unscathed. Nga, ang CG. Well, at least for the side of HF, that was a good pick-off. Hindi makapag-high ground ngayon for 40 seconds etong CG. Kasi unang-una, yung panghuli nila ng Tinker, eh, nawala. Pero kailangan pa natin makita kung ano yung capability. Meron pa bang mid? Meron pang mid-rax, no? Oo. Tingnan natin yung capability ng isang Tinker na mag-def sa ganitong, ano, sa ganitong lineup. Well, yung rax na dyan pa, wala na pong tier 3 tower. Tingnan natin kung ano ang kagawin dito na Tinker. Batiman naman si SND. Oh, shoutout ko na yun. SDNG TV. Shoutout sa'yo. Kasi delete nga pala ng husto. Hindi ko lang masyado matagal ang delete natin. Sino daw po yung love yourself ng Onyx? Tama ka dyan, si Abed yun. Bakit love yourself ang pangalan niya? Kasi talagang big fan siya ni Justin Bieber. Halata naman sa mukha. So, salamat. Lakad kita kay Jelly. Ay, nako! Nako po. Nako po. Ayan, kay Jelly Jelly. Kay Jelly Jelly. Jelly Jelly. Kay Jelly Jelly. Kay Jelly Jelly. Oh, my boy. Dyer's top tower. Yun ang kaya na cute. Pero ito mga kaibigan, shove po ang lanes dito. Going to the side of Clutch Gamers, pero tingnan natin, one good team fight could actually win Clutch Gamers the game. Well, ano ba? Ano ba kailangan gawin dito ng Abibit? Ano to? Pwedeng i-shout naman, nakachat kita sa Facebook. Talaga namang naalala ko pa yun. Charles Paliesco to remember me. Ah, oo. Oh. Yan, oh, ikaw yung nakachat ko sa Facebook. Yan. Sobrang dami ng tinatrabaho ko. Alam mo kasi, yung Facebook, trabaho ko rin yan. Isa sa pinakamalungkot na nangyari sa buhay ko, trabaho ko po ay mag-Facebook at mag-Twitter. Bakit ba binibigay ang trabaho ng social media and PR sa mga taong hindi mahilig mag-social media? Hikes. May peking buhay po ba? Oh. Meron. Oh. Yun yung pag, di ba, may mga kaibigan nagsasabi, hindi sa totoong buhay, sasabihin lang bawa. Sabihin mo, anong totoong buhay, ba't may peking buhay ba? May peking buhay ba? Diba? Yung buhay na peke, pinakamalungkot yun. Shoutout po sa sarili ko, Emmanuelistic. I-shoutout kita. Dahil wala nakaka-notice sa'yo. Oh, ikaw, in-notice kita. Kung sinabi mong senpai mo kami, no-notice ka. No-notice ka namin. Yan ang kagandahan sa amin dito sa Mineski. Nagbabasa kami ng Twitch chat. Lahat tayo ito magtotropa. Lahat tayo mga kabrody. Diba? Ayun na ang mga tropa. Diba? Chill lang kayo mga brody. Oo, chill lang kayo mga brody. Brody. Luxre. Luxre. Mga brody. Dahil hindi pa tapos ang laban. Let's see. Sino makakaungos dito sa game number 1? Ginagawa dito nung ano eh, nung ano to? Nang Happy Feet yung ginagawa ni ano eh, yung sa Boston Major yung Adbinem, yung double bugoy technique. Oo, yung abang sila ng abang ng ganyan, tumatanaw sa tanawin, sa mga puno-puno, tapos sila naman namamatay. Oo, pero hindi, iba nangyari ngayon. Tingnan mo, pwede sila mag, ano dito, pwede sila kumuha ng tier 3. If they can pull this off, if they can pull this off. Shoutout sa'yo, Lucas Malakas. Ano yung laksa? Ah, laksa. Uy, gusto ko ng laksa, pre. Alam ko yan. Alaksa! FR! Hindi, yung laksa, pre. Sobrang sarap yan. Alam mo,
Isa yan sa mga para naging staple food namin dito sa Mineski. Noong mga panahon na hindi pa kayo uso. Mm. Noong kami-kami pa lang nila trike, nila lon. Yan, lagi kaming naglalaksa. Yan ano yung laksa ba yun? Para siyang, ano siya, Indian, basta Asian cuisine siya. Para siyang noodle dish na may curry. Wraps. Oh, naku po, si Stephen pala yan. Oo. Pre, sinasabi ko sa'yo, gigising ng natutulog mong kaluluwa yan. Every time namin matapos, alam mo, nagkas kami ng TI, or ng kung anumang, may, ng anumang malaking event, tapos maglalaksa kami. Hay, tanggal ang pagod. So, salamat pare kung inaalam pero kami ng laksa. Pero ito, hindi kailangan ng CG dito ang laksa kasi they get the cheese, they have the ages, at they will try to end this game. Oo, malaking bagay ang pagkakuha ng Roshan. It's one of the biggest objectives in the game. Shoutout sa girlfriend mo, Melissa Gapasi. Check nyo yung FB ni Denki, nandun yung pick ni Mineski Jenny. Ha? May picture daw kami ni Mineski Jenny. Ooh, Jenny, Jenny. Ooh, Jenny, Jenny. Talaga? Ooh, Jenny, Jenny. Para wala ma... Hindi, iba yun. Baka iba. Hindi. Ba, ah, sige. Okay lang yan. Iniisip nyo kung sino-sino si Mineski Jenny. Ah, si Mineski Jenny kasi, isa siya, para siyang si Bob Ong. Akala nyo isang tao, pero totoo. Madaming tao si, ano, Mineski Jenny. Pero ito na! So, kasi na rin kras. Nakawa na naka-BKB eh. Naka-BKB eh. Naka-BKB eh. Uy, lubog yung barko eh. Uy, gusto niya eh. Gusto niya eh. Gusto mo eh. Oo, patay siya eh. Ayan na yun po, ang CG. Lumalakad na yun and probably one of the biggest upsets in the Oy, game. Tumbas si Drawi! Tumbas siya eh, pero buhay siya eh. Champ Torino, shoutout at Papa Kenneth. Sabi dito ng CJ, relax lang mga kabro, di magpupush tayo. Midrax is down. What could be the next? What will happen next? I don't wanna know. I don't wanna know. Tatakbo. Shoutouts nga pala sa... Anong paano bandang yun? Hindi ko alam mo. Alam ko lang yung ano. Panahon ko yan. First panahon. You say you want, then you say you will. Jenny! Standing still, Jenny! Yun. Bakit mas pogi si Great Nanky kaysa kay Butters? Alam mo, misteryo yan ang buhay ng buhay. Hindi na, walang suit. Suit na lang. Jumbo, hato, kaya mo ba to? Sabi nga nila, beauty is in the eye of the beholder. Ang problema, lahat ng tao may itsura. Pangit lang iba. Kuya Denki, pwede ba kayo arkilahin para sa Dota 2 tournament ng college week namin sa February 13 at 18? Basta ba free kami, tas bayad kami. Ano namin na AIU dito, dead! A biggest one, a mega kill! Looking at Armel right now, naka-BKB siya in action. I think kaya pa niya dun. Greeting scripts kung gusto mo talaga. Sabihin mo lang. Ganito ha, kontakin mo ang Mineski TV. Message mo kami. Okay lang. Oo. Basta free kami at saka boom bayad. And we could represent Mineski TV. We would be representing Mineski TV on that. Hindi kami solo flighters, banetters. Okay lang sa amin yun. Oh, Euro, shoutout mo kami. Hawak namin yung nag-shout ka sa CSGO nyo. Sino doon? Si... Si Fanpage Boy. Ah, si... ano? Sige, sa'yo na yan. Nomad PH. Yan, sige, yun na. Okay na. Oo. Okay na. Gusto mo, magpa-AMA ka pa eh. Oo, pa-AMA ka pa. Hawak ko si Nomad PH. Ask me. Ay, nanood na si, ano, si Jelly Jelly. Ooh, Jelly Jelly. Jelly. Shoutouts nga pala kay, Jelly, ano, Jelly. Kay Jelly Jelly. Hello. Shoutout sa'yo. Si Jelly Pots. Mm. Ayun na nga. Ang apelido niya, original. Original. Oh. Beautiful. Kaya kapag kakunyari, nakita mo siya. Uy, hindi fake yan. Si original yan. Oh, pag nag-roll call. Original, original. Jelly Pot. Oh, Jelly Pot. Present. Present. Beautiful. Beto mamaya na, Hexo, Hexagon, kaagad para kay Abig, pero no pa na, double Hexarino. Pero problema, naka Lotus or Vacuum into the wall, and here we go. Sunugan na ito. Pero lumalaban pa rin, lumalaban dito. Happy Feet, they have that initiation, but can they capitalize? Short answer is no. Kita mo naman, ginawa na nila ang Combolicious Papa Ball, pero CG was still able to resist. At late pa yung Crimson Guard, okay lang sila. GG would be called. Sino ang may kasalanan kung bakit natalo ang... Si Dinke. Si Dinke. Kasalanan ko na naman. Lahat ng pagka na natalo ang Filipino team, ako ang malas ng execution. Every time na nagkakas na ako ng execution na natalo. Hikes. Clutch gamers. There's no, ikaw, no one... Mineski, pero tingin ko, pag sa Happy Feet din, na wala na kinalaman sa Mineski. Mismo. Ikaw pa rin. And anyway, no wonder why their name is Clutch Gaming. Looking at their performance, grabing clutch yung ginawa nila dun. Despite Happy Feet getting the best initiation that they could have gotten, Vacuum, Wall, Blink